la la. Ay, katupang. Eskor ko na sa kibungwa. Masukay kwartaan. Ay! Tuwara dia yang solusyon. Makapanglaki juga aneh. Dapat dali sa mental hospital. Okay. Uyani nga nani, uy. Napalay daghang gwapo sa ibugwak ay. Idyong kulibuhaton. Dagko na ba ito mga jambuhat. Itong napita. Baliw! So, nagkita naman ako na nabagunin ko eh. Dagdag ko gigo kwartaan karon. Nagkagla ako ma kauan ni. Ang galing mo talaga, bright ka! Kaya kong babal kuya. Kuya, kasiksi basad. Wala mo kuya, basta mga gwapa. Kailan ka nagsimpinto? Ay! May kwarta! Kau na cukup jambuhat ko kani. Ito na po ko nakikwarta. Na. Grabe ni noon. Wala mas entrance karon. Uy, boy, Jiro. Grabe ang boys 20. Pre ko tanong daw. Tay bay. Di ko porta bay na puang naman. Ko ano ko porta. Tay uwi. Sino ko porta bay? Abay. Ako lang. Kita ro bayot karon. At wiran. Sige, ako Buenas mo naman! bahala. Ako bahala sa palaman. Pagbating ni ako ko ng kwarta. Namamantala ka! Ako sing magdampo sa dia. Ina. Ito. Musinyes ko nimo. Inaanan ako nga. Lain natin ng aboy. Mana? Ha? O sige, sige tayo. Ang bahala ko maayo. Dako unas. Dako kahoy. Ano ka, bakla? Ganahan ko sa nakabuwa. Kanya. Sakto kayo sa ko. Gunggong ka! Yan natin pabot. 6 na ba yun? Tahan kinapay siya eh. Sige. Ato na ko. Di ba lang? Ato pa lang. Tulong. Ay, guwapo. Ay! Gano'n? I love you to kill you! Gano'n, dyan ko sa mga nanak na lalaki. Uy, mga heart ka. Ay, sincere mo kayo, Edski. Pwede ka na ako. Pwede ka na yung nakay sensitive conducti. Wapo yun. 100. Gyapon. Hindi ka ba yun? 80. Wa yun. 60. Nga jib ko ang doktor. Sabi ka. Last na lang kitni. 50. Oh, dao. Ang galing mo talaga, bright ka! Ano sa ito? Oh, ganito mo daan. Kwarta daan, kwarta. Ay, ito ako magkada eh. Nakalaki pa yung pinto.
Matagi ka rin. Matagi ko ka rin. Parang ano ko ka? Nakita sa lugar. Buhatan yung gusto ko. Hihirit pa. Sugdan. Tuhan! Hoy! Takot na mo niya! Ako kwarta! Pinagulan rabanan ako nga limalak ka! Lupa, siapa nih? Ayot ko. Balik akong bagol, kuya. Oh, yad. Dia lah aku. Ya, ipay. Ini, isa. Ini kaman kay video diri. Bos doy. Bitbit na mga bayag, sige palagto baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati nyong in-ignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati nyong in-small. Ngayon sa labis ko pag bumundol, yanig hanggang Japan pag nagpalindol. Kamusta lahat ng mapagmaliit, ngayon yung subukan manlait ulit. Ganyan lang talaga yung mga inggit, galit na galit sila sa malulupit. Kaya pasensya pag winahagip sa Catch 'em all.